Military Map Mastery, Terrain Analysis at Navigation Tactics. Maligayang pagdating sa mundo ng land navigation, kung saan ang mga mapa at compass ang iyong pinakapinagkakatiwala ang mga kaalyado. Sa video na ito, lalampas kami sa mga pangunahing kaalaman, paggalugad ng mga tampok ng terrain, pagbuo ng mga profile, at pag-aaral ng mga ang angkop sa larangan upang panatilihin kang nasa kurso. Terrain features, nature's obstacles and opportunities. Mga tampok ng terrain, mga sagabal at oportunidad ng kalikasan. Ang bawat tampok na terrain na iyong nararanasan ay parang isang piraso ng isang palaisipan na nagmula sa isang komplikadong landmass na kilala bilang isang bundok o ridgeline. Ang mga tampok na ito ay maaaring maging iyong kaibigan o kalaban na nagbibigay ng takip, pagtatago, o mga hadlang sa iyong misyon. Major Terrain Features Hill, Burol, ang Burol ay isang matataas na lugar ng lupain na bumababa sa lahat ng direksyon. Sa isang mapa, mukhang isang set ng mga concentric na bilog, tulad ng mga ripples sa isang pond. Nag-aalok ang hills ng mga observation point at defensive na posisyon, ngunit maaari rin silang mahirap sa lakayin. Saddle, isipin ang espasyo sa pagitan ng dalawang umbok ng kamelyo Iyon ay isang shahan. Ito ay isang deep o mababang punto sa pagitan ng dalawang mas mataas na lugar. Ang mga saddle ay maaaring maging mga madiskarteng punto para sa paggalaw o pagtambang, dahil nag-aalok ang mga ito ng pagtatago at pag-access sa iba't ibang bahagi ng lupain. Valley, Lambak, ang Lambak ay isang mababang lugar sa pagitan ng mga burol o bundok, kadalasang may ilog o batis na dumadaloy dito. Ang mga lambak ay nagbibigay ng mga natural na linya ng komunikasyon at transportasyon, ngunit maaari rin silang maging mahina sa pananambang at pagbaha. Isipin ang Cagayan Valley, isang mayamang rehiyon sa Pilipinas na naging isang estratehikong lokasyon sa loob ng maraming siglo. Ridge, Tagaytay, ang Tagaytay ay isang mahaba, makitid na matataas na anyong lupa na may mga dalesdis sa magkabilang gilid. Ito ay tulad ng gulugad ng isang dragon, nag-aalok ng mga namumunong tanawin at nagtatanggol ng mga posisyon. Maaaring gamitin ng mga tagaytay upang i-channel ang mga paggalaw ng kaaway o magbigay ng takip para sa iyong sariling mga tropa. Depression, depression, ang depression ay isang mababang lugar na napapalibutan ng mas mataas na lugar. Ito ay tulad ng isang mangkok sa lupa, madalas na nag ng tubig at bumubuo ng mga latian o pond. Ang mga depresyon ay maaaring maging mga hadlang sa paggalaw o nagbibigay ng pagtatago para sa mga tropa. Minor Terrain Features Draw Ang draw ay isang maliit, makitid na lambak, kadalasang walang permanenteng batis. Ito ay tulad ng isang kulubat sa balat ng lupa, na nag-aalok ng limitadong espasyo sa pagmaniobra at potensyal na takip. Spur Ang spur ay isang maikli, pahilig na tagaytay na nakausli sa gilid ng isang mas malaking tagaytay. Ito ay tulad ng isang daliri na nagtuturo sa daan, na nagbibigay ng mataas na posisyon o isang landas para sa paggalaw. Cliff, ang talampas ay isang matarik, patayong bato na mukha, isang dramatikong pagbaba ng elevation. Ito ay isang mabigat na balakid na maaaring hadlangan ang paggalaw o magbigay ng isang defensive na posisyon. Supplementary terrain features, ang man-made landscape. Cut, ang hiwa ay isang gawa ng tao na paghuhukay sa pamamagitan ng nakataas na lupa, kadalasan ginagamit para sa mga kalsada o riles. Ito ay tulad ng isang lagusan sa isang burol, na nagbibigay ng isang patag na landas ngunit lumilikha din ng mga potensyal na ambush point. Fill, ang punan ay isang gawang tao na deposito ng lupa o bato na ginagamit upang itaas ang antas ng lupa, kadalasan para sa mga kalsada o riles. Ito ay tulad ng isang tulay sa isang mababang lugar, pagpapabuti ng kadaliang mapakilos ngunit binabago din ang natural na lupain. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga feature ng terrain na ito at sa kanilang mga tactical na implikasyon, magagawa mong mag-navigate sa larangan ng digmaan ng may kumpiyansa at makagawa ng matalinong mga desisyon na maaaring mga hulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng tagumpay at pagkatalo. Profiles Magdagdag tayo ng isa pang dimensyon sa ating mga kasanayan sa pagbabasa ng mapa, mga profile. Habang ang mga contour lines ay nagbibigay sa amin ng pangkalahatang ideya ng hugis ng lupain, ang mga profile ay nagbibigay ng mas detalyadong side view, mahalaga para sa tactical na pagpaplano at pagunawa sa linya ng paningin. Mga profile, ang iyong X-ray vision para sa terrain. Isipin ang isang profile bilang isang X-ray ng terrain, na nagpapakita ng mga nakatagong contour at elevation nito. Ito ay isang cross-sectional na view ng lupa sa isang partikular na linya, tulad ng paghiwa ng cake upang makita ang mga layer nito. Ang detalyadong pananaw na ito ay napakahalaga para sa mga operasyong militar. Bakit mahalaga ang mga profile? Tinutulungan ka ng mga profile na matukoy kung mayroon kang malinaw na linya ng paningin sa isang target na mahalaga para sa direktang pakikipag-ugnayan sa sunog. Ibinubunyag din nila ang mga nakatagong lugar o dead space kung saan maaaring nakatago ang kalaban. Bilang karagdagan, ang mga profile ay maaaring makatulong sa iyo na matukoy ang mga potensyal na defensive na posisyon, magplano ng mga ruta para sa mga kalsada o pipeline, at kahit na mahulaan ang landas ng mga artillery shell. Constructing a profile, step by step. Pagbuo ng profile, hakbang sa hakbang. Ang paggawa ng profile ay parang pagguhit ng landscape na pagpipinta. Ngunit sa halip na gumamit ng mga kulay, gumamit ka ng mga contour na linya. Ganito, gumuhit ng linya sa iyong mapa. Ito ang landas na gusto mong sundan ng iyong profile. Tandaan ang pinakamataas at pinakamababang elevation. Hanapin ang mga linya ng contour na tumatawid sa iyong linya ng profile at tandaan ang kanilang mga halaga. Ihanda ang iyong graph paper, gumamit ng may linyang papel na may sapat na mga linya upang masakop ang hanay ng elevation ng iyong profile. Lagyan ng label ang mga linya, lagyan ng numero ang mga linya sa iyong papel ayon sa pagitan ng contour, simula sa pinakamataas na elevation sa itaas. Ilipat ang mga elevation, sa bawat punto kung saan tumatawid ang isang contour line sa iyong profile line, gumuhit ng patayo na linya pababa sa kaukulang linya sa iyong graph paper. Icon ekta ang mga tuldo, pagsamahin ang mga marka sa iyong graph paper na may makinis na kurba upang malikha ang iyong profile. Pagsusuri sa iyong profile, ipapakita sa iyo ng iyong profile ang mga pagtaas at pagbaba ng lupain sa iyong napiling linya. Magagamit mo ito upang matukoy ang linya ng paningin, tukuyin ang mga potensyal na hadlang, at planuhin ang iyong mga paggalaw ng naaayon. Mga hasty profile, isang mabilis na sulyap. Kapag maikli ang oras, Maaari kang gumawa ng mabilis na profile na nagpapakita lamang ng mga pangunahing tampok ng terrain tulad ng mga burol, tagaytay, at lambak. Ito ay tulad ng isang magaspang na sketch ng lupain na nagbibigay ng isang mabilis na pangkalahatang ideya ng landscape. Sa pamamagitan ng pagiging dalubhasa sa sining ng pagbuo ng profile, magkakaroon ka ng mas malalim na pag sa lupain at ang epekto nito sa mga operasyong militar. Kaya, kunin ang yong mga mapa at graph paper, at simulan natin ang paggawa ng ilang profile. Terrain Association. Talakayin natin ang sining ng samahan ng lupain. Dito natutugunan ng pagbabasa ng mapa ang real-world navigation. Isipin ito bilang paggamit ng iyong mapa upang matukoy ang mga pahiwatig na nakatagos sa landscape sa paligid mo. Tulad ng isang detective na nagsasama-sama ng ebidensya sa isang pinangyarihan ng krimen. Orienting the map. Pag-orient sa mapa. Pag-alay ng iyong mundo. Bago ka makapag-navigate gamit ang isang mapa, kailangan mo itong eye orient, ibig sabihin, ihanay ito sa aktwal na terrain. Ito ay tulad ng pag-setup ng isang compass bago magsimula sa isang paglalakbay, na tinitiyak na ang iyong direksyon ay totoo. Using a compass, paggamit ng compass, ang klasikong paraan. Ang pag-orient sa isang mapa gamit ang isang compass ay nangangailangan ng pag-unawa sa declination, ang pagkakaiba sa pagitan ng magnetic north, kung saan ang yung compass point, at true north, ang geographic north pole. Mayroong dalawang pangunahing pamamaraan. Teknik isa, ay align ang fixed black index line ng compass sa north-south grid line sa mapa. Ay rotate ang mapa at compass hanggang tumuro ang magnetic needle sa magnetic north sa declination diagram. Teknik dalawa, gumuhit ng linya sa mapa na kumakatawan sa GM angle, ang pagkakaiba sa pagitan ng grid north at magnetic north. Ihanay ang straight edge ng compass sa linyang ito at paikutin hanggang sa tumuro ang magnetic needle sa magnetic north. Paggamit ng terrain association, pagbabasa ng landscape. Kung wala kang compass, huwag mag-alala. Maaari mo pa rin i-orient ang iyong mapa gamit ang pagkakaugnay ng terrain. Kabilang dito ang maingat na paghahambing ng mga tampok sa iyong mapa sa aktwal na lupain sa paligid mo. Ito ay tulad ng pagtutugma ng fingerprint sa isang pinaghihinalaan, pagtukoy ng mga natatanging feature na nagkukumpirma sa iyong lokasyon. Paggamit ng Field Expedient Methods, Improvising Your Way. Sa isang kurot, maaari mo ring gamitin ang araw, mga bituin, o ang iyong anino upang i-orient ang iyong mapa. Ang mga pamamaraang ito na kapakipakinabang sa larangan ay tulad ng paggamit ng sariling kumpas ng kalikasan na ginagabayan ka patungo sa iyong patutunguhan. Ngayong alam mo na kung paano i-orient ang iyong mapa, Handa ka ng magsimulang galugarin ang lupain at subukan ng iyong mga kasanayan sa pagbabasa ng mapa. Tandaan, nagiging perpekto ang pagsasanay, at kapag mas ginagamit mo ang iyong mapa kasabay ng aktual na landscape, mas magiging mas mahusay ka sa pagkakaugnay ng lupain. Susunod, malalaman natin ang tungkol sa pagkakaugnay ng terrain, ang sining ng pagtutugma ng iyong mapa sa aktual na terrain. Isipin ito bilang paggamit ng iyong mapa upang maintindihan ang mga pahiwatig ng landscape, tulad ng isang treasure hunter na sumusunod sa isang mapa patungo sa nakabao na ginto. Locations, knowing where you stand. Mga lokasyon, pag-alam kung saan ka nakatayo. Ang pinakamahalagang bagay sa land navigation ay ang pag-alam sa iyong lokasyon sa lahat ng oras. Ito ay tulad ng pagkakaroon ng GPS sa iyong ulo na ginagabayan ka sa hindi-pamilyar na teritoryo. Maari mong matukoy ang iyong lokasyon gamit ang iba't ibang paraan, kabilang ang Known position, kilalang posisyon, ito ang iyong panimulang punto, ang huling lugar na alam mo ang iyong eksaktong lokasyon. Ito ay tulad ng home base sa isang laro ng tag. Polar plot, ang pamamaraang ito ay nagsasangkot ng pag-alam sa iyong panimulang punto, ang direksyon, azimuth, sa iyong patutunguhan, at ang distansya, ito ay tulad ng pagsunod sa isang hanay ng mga direksyon, pumunta sa hilaga sa loob ng 500 metro, pagkatapos ay lumiku sa silangan sa loob ng 200 metro. Resection and Modified Resection, kasama sa mga discarding ito ang paggamit ng mga landmark para matukoy ang iyong lokasyon sa mapa. Tinalakay namin ang mga ito ng detalyado sa nakaraang aralin. Intersection Ang pamamaraang ito ay ginagamit upang mahanap ang malalayo o hindi naa-access na mga bagay sa pamamagitan ng pagtingin sa mga ito mula sa dalawa o higit pang mga kilalang posisyon. Ito ay tulad ng triangulating ang posisyon ng isang radio signal. Indirect fire Kabilang dito ang paggamit ng mga smoke round bilang mga reference point upang matukoy ang mga distansya at direksyon. Terrain association Ang iyong mapa ay nakakatugon sa realidad. Ang pagkakaugnay ng lupain ay isang mahusay na tool para sa pag-navigate. Kabilang dito ang paghahambing ng mga features sa iyong mapa sa aktwal na terrain sa paligid mo. Ito ay tulad ng pagtutugma ng isang larawan sa isang tunay na tao, pagkumpirma ng iyong lokasyon sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga natatanging katangian. Matching terrain features, mga tampok ng katugmang terrain. Maingat na pag-aralan ang mga linya ng tabas sa iyong mapa at tukuyin ang limang pangunahing tampok ng lupain, mga taluktok ng burol, lambak, tagaytay, mga lubak, at mga saddle. Pagkatapos, tumingin sa paligid mo at subukang itugma ang mga feature na ito sa aktwal na terrain. Comparing Vegetation Bigyang pansin ang mga halamang ipinapakita sa iyong mapa at ihambing ito sa nakikita mo sa lupa. Tandaan na maaaring magbago ang mga halaman sa paglipas ng panahon, kaya isaalang-alang ang edad ng iyong mapa. Paggamit ng hydrography, mga tampok ng tubig. Ang mga ilog, sapa, at lawa ay maaaring maging mahalagang palatandaan para sa pagkakaugnay ng lupain. Ang kanilang hugis, laki, at direksyon ng daloy ay makakatulong sa iyong eye orient ang iyong sarili at kumpirmahin ang iyong lokasyon. Paggamit ng man-made features, ang mga gusali, kalsada, tulay, at iba pang istrukturang gawa ng tao ay maaari ding makatulong para sa pagkakaugnay ng lupain. Tandaan, maaaring magbago ang mga feature na ito sa paglipas ng panahon, kaya palaging isaalang-alang ang edad ng iyong mapa. Seasonal Changes Ang parehong piraso ng lupa ay maaaring magmukhang ibang iba depende sa panahon. Sa panahon ng tagulan, maaaring malago at lumpian ang mga halaman, habang ang mga ilog at batis ay maaaring namamaga. Sa tag-araw, ang mga halaman ay maaaring matuyo, at ang mga mapagkukuna ng tubig ay maaaring matuyo. Sa pamamagitan ng pagmaster ng pagkakaugnay ng terrain, magagawa mong kumpiyansa na mag-navigate sa anumang kapaligiran, kahit na walang compass. Ito ay isang kasanayang ginamit sa loob ng maraming siglo ng mga explorer, sundalo, at adventurer. Kaya, lumabas ka doon, mag-explore, at matutong magbasa ng landscape tulad ng isang pro. Movement and Route Selection Okay team, pag-usapan natin ang huling piraso ng puzzle, pagpili ng paggalaw at ruta. Dito natutugunan ng iyong mga kasanayan sa pagbabasa ng mapa ang iyong tactical na kadalubhasaan. Ito ay tulad ng pagpaplano ng isang paglalakbay sa kalsada, ngunit may mas matataas na stake at potensyal na pag-alit na lupain. Movement and Route Selection pagpipilian sa paggalaw at ruta, pagpunta doon ng ligtas at mahusay. Ang pag-navigate sa cross-country ay hindi lamang tungkol sa pag-abot sa iyong patutunguhan, ito ay tungkol sa pagpunta doon ng ligtas, mahusay, at handang tuparin ang iyong misyon. Ito ay tulad ng pagpili ng pinakamahusay na landas sa isang masukal na gubat, pag-iwas sa mga mapanganib na mandaragit at pagtitipid ng iyong enerhiya.